ang arinula ibalik na mangihi si Lula. Paghipos man ga, oo. Nadumduman ko man yun, ay inulam ko talaga ang arinula ni Lula. Pero sa totoo lang, nung time na wala akong pera, pumunta ako sa antique house. Oo, pinaligya ko, mahal pala siya. Don't worry, padalhan kita dyan pang diaper na Lola, ha? Huwag mo na sagapon sa akin ng arinula, kaya pinaligya ko na. Okay? Ito. Naku, ramdam ko na ang change weather dito sa Middle East. Taglamig na naman. Eh ikaw, kailan mo kaya mararamdamang malamig na siya sa'yo? At kailangan mo na mag-let go? Ito. TikTok daw ako ng TikTok, wala naman ako mararating. Ikaw nga, hindi na TikTok, wala rin narating ah. Ito. Wow! Di porket maganda lang, ako na agad. Ito. Ang pato ko sinunag buol. Nan! Bulaan yung pato nga hindi inyo. Yan kinatulon nyo ran. Bawga ah, kita ako tong akong tupad balay. Daw kong ligad adlaw, patutin to ang dataple. Sinsya, kay katulad lang ti mo naghambal ng dura, pato nyo. Actually, nangayo takon to kang daple. Namit kag... Ganto ito. Day, tara na, laro tayo. Sige, Ton, lalaro tayo, Ton. Pero, sandali lang ha. Natusan ako ni nanay, nagugutom na kasing kapatid ko. Bisan mo, mamaya hindi ka na pasasalihin. Sandali lang naman, Ton. Ito hindi man ito makakaulat man. O sige, adi ka dito, Ton. Patitiin mo dito ang head ko para makalaro na tayo. Ayusin ko yung lalaroin natin. Ano? Patitiin? Lalaki kapatid mo, di ba? Yes, Tonton. Patitiin mo, Tonton, ang manghod ko. Dali na. Ang bata niyan, Kay. Ba't ganyan kayo? Babastos niyo. Ay, naku, diyan ka na nga. Maglalaro na kami. Gulo mo. Tonton, saan ka na naman magkakadyo, Ton? Patitiin mo nga mo ng manghod ko. Ito talaga to. Who can relate? First time in the Middle East. Ya, Bilibini, taal. Yes, sir? Bilibini, taal, sorra. Taal, sir. In Philippines, yes. Taal in Philippines. Shuhada, yalla. What, sir? Taal. Taal in Philippines. Yung 30s ka na pero maganda ka pa rin. Sexy, flawless, walang wrinkles, looking like 20s, pero single pa din. Ano ka?